Iba talaga pag tumatanda na tayo no? Gusto na lang natin ng tahimik na buhay at mga 10 milyon. Mahirap pero masarap. Mahirap magtrabaho araw-araw. Mahirap mag-isip at ma-stress. Mahirap sabihin na bakit mo pasan ang buong responsibilidad ng mundo. Pero masarap mabuhay. Masarap ma-experience ang mga bagay na akala mo noong una hindi mo kaya pero kaya pala. One thing I learned as I mature, hindi mo kailangang manalo palagi sa mga argumento at hindi mo kailangang ipaliwanag palagi ang sarili mo sa ibang mga tao, lalo na kung ang isip nila ay sarado. Silence is already a powerful weapon because it is something that cannot be used against you. Actually, sometimes, konting sikap pa, kung ano man yung buhay na pangarap mo, basta lagi lang diretso yung pananaw mo at huwag ka magpapaapekto sa sasabihin ng mga nasa paligid mo. Kasi kahit anong gawin mo, meron at merong masasabi. Bumaba ka sa buhay, sasabihin nila naging pabaya ka. Umangat ka sa buhay, sasabihin nila naging mayabang ka. Walang lusot, meron at merong masasabi ang mga tao sa atin. Kaya kung ano yung gusto nating gawin, hanggat alam natin hindi masama yun, gawin natin ang gawin. Alam nyo ang mga tao, walang pakialam yan sa proseso kung paano nyo ginawa, paano nyo tinrabaho. Mukhang ewan ka talaga para sa mga yan sa umpisa. Ang gustong makita lang ng mga tao palagi yung finished product. Ano yung narating mo dyan? As long as di mo napapabayaan yung pamilya mo, yung sarili mo, sa kung ano man yung tinatahak mo, banat lang. Huwag ka matakot sa pagod kasi yung pagod, isang tulog lang yan. Bukas, malakas ka na ulit. Matakot ka sa oras na sinayang mo. Kasi pag lumipas yan, kahit tumambling ka pa ng 100 beses dyan, hindi mo na mababalik yan. Ano man ang landas na tinatahak mo ngayon, mabagal man ang pag-usad mo, ang mahalaga, umuusad ka. I want you to take me home, I'm falling. Love me long, I'm rolling, losing control, body and soul, meant to for sure, I'm already your. Look you down, I'm all